Hello guys, today's video natin. So sabi ko nga dun sa last video natin, tuturuan ko kayo kung paano maglagay nitong external na antena. Kasi nga dahil dito sa downside niya, dito yung sa antenang to. So dito kasi sa bahay namin mahina yung signal ng globe kasi medyo looban kami. So nilagyan natin siya ng pang external, no? So ngayong araw na to papakita ko sa inyo kung paano maglagay nito, yung SMA to antena. So ilalagay ko lang hindi nito kung saan nabibili tsaka kung anong klase. So ngayon bubuksan na natin. Let's go. Zombie Apocalypse. So ito, tanggalin natin ito muna, itong nasa ilalim. Ayan yung mga rubber footer nya. So dahan-dahan lang po kayo. Huwag po kayo matakot mag-explore. So kailangan nyo lang basic na para at least kahit nasa kayo lang, ayun nyo nang gawin to, no? So ayan, tanggalin natin to, ito yung screw. Ayan. Tanggalin lang natin siya lahat. So ayan. Yeah. Once na tinanggal nyo na po ito, so mawawalan na kayo ng warranty, kaya ingat lang po tayo. So hindi naman siya basta maingat lang tayo, daan-daan lang tayo. Check lang natin. Yan, pantla natin. Papapakita ko sa inyo, papalitan ko na siya kasi sira na kasi siya, no? So may bago na tayong motor. Ayun na po, kita nyo naman po. Daan-daan lang kayo pag mga ganyan. So okay. Ayun na po, ayun na po, ayun na po. Ayun na po. So ito yung antena niya. Ito siya. Ito nyo ba? Ito siya. Yan. Tabi lang natin. Okay. Tukan natin, zoom natin para makita nyo. Yan. So ayan siya. Ang gagawin natin, kulang tayo ng kanyang patungan para hindi siya masyadong mapuwersa. So ito napili ko yung lagay. So kita nyo ba siya? Up. Ito siya, tingnan natin ito. Yun, ito siya, ito po, itong part na to. So ayun ang tatanggalin natin kasi yun yung kinabit ko. Kasi ito yung stock niya, hindi ko pa rin tinatanggal yung stock antena niya para maganda pa rin siyang tingnan. So tinago ko lang siya sa ilalim para hindi siya dumikit dun sa ating sa may PC board niya. So angat na natin to. Okay, tanggal na natin. So lalabas na natin siya, papalitan natin siya ng bago. So guys, itong pinaka-connector na itong SMA to ano ba to? Sumabit. Saglit lang, dahan-dahan lang po. Lalabas din yan. So saglit lang. Hindi siya lumabas So ayan guys, natanggal na natin. So ito siya. Sira na kasi siya, kita niyo. So bumili tayo ng medyo mas mahaba. Ito na siya. Yan. So ganun din, pasok lang natin siya. So parehas naman siya. Parehas naman siya. Pasok na natin dito ulit.
para mas maganda. Pasok na natin. Ayan guys, naipasok na natin yung yung antena natin na dito pinaka connector niya. So itatap lang natin dito. Ngayon yung maigi dito sa part na to. Yan. Yan natin siya. So pe-press lang natin hanggang sa medyo tumunog siya para mag-lock. Dahan-dahan lang. Yun, narinig nyo, magutok na. Sabihin, understood na yun. Kumagat na yung lock nga. So, ayusin lang natin ng wiring. So, yun. Tapos na natin, no? Pabalik na natin uli siya. So, okay na yun. Dahan-dahan lang uli. Okay. Ito natin. So, ang pagpapasok niya, ito munang head ang unahin nyo. So, tapat nyo muna siya. Natin siya, pasok muna natin. So, kita nyo ba? Yun. Kailangan, ilapat muna natin. Okay lang, yun, nahirapan tayo Ayan na, kaya. So yun, huwag nyo siya pepersen. So dahan-dahan lang. Okay, ayan na, nailock na natin. Dikit na. So ngayon, pwede na natin ibalik ang screw. Pwede na natin siya ibalik. So, ibalik na natin to. So, ganun lang siya kasimple, no, mga Logitech. Pwede, bis lang siya. So, yung iba dyan, na gusto So, yun lang. Dun lang. Kita nyo naman yung pinagtanggalan ng wifi natin. Tanggalin lang siya. Ngayon, kung trip nyo natanggalin na siya lahat, itong LTE, so ito yun tingnan nyo, dito may kakabit LTE. Ibig sabihin, ito yung antenna niya, outdoor. Ito naman ang antenna niya sa Wi-Fi, kung saan dyan kumukonek ng mga cellphone, natin, mga Wi-Fi. So, yun, no, magkamali kayo. Panoodin nyo lang tong video nito para mag-guidean kayo sa mga paggagawa nyo dito. So, yun. May kabit na natin, no? So, yun. Ganoon siya kasimple. O, ayan. Meron ka ng external, so pwede mo siyang kabitan ng mga MIMO antenna na sasakto dito. So, yun. Next video natin, tatry natin yung signal niya kung effective ba yung kinabit natin na connector para sa mga antena natin. So, dito na muna ako. Please subscribe, support this video and my channel. Maraming salamat po, at para makagawa po tayo ng more tutorials about this Wi-Fi.